guys, welcome back. So finally, nandito na kami ngayon sa Virgin Islands. So this is our first destination kasi meron pa tayong Hilantagaan Island mamayang hapon. Malaki to, malawak at maraming ma-enjoy. Yun nga lang, too crowded. Pero since malaki naman yung island, walang problema. Guys, so meron tayong 200 entrance for adults and 100 for kids. Medyo pricey, oo, pero maganda naman yung island and malaki. So maraming may enjoy dito. Bayad tayo sa entrance para makapasok. See you later, bye! Sa gitna, kasi dito yung pinaka-ideal na swimming area. Kalmado yung tubig, mababaw, and unti-unti lang yung paglalim niya. So, nandito na kami ngayon sa my cliff jumping spot. May rock formation and then mas malalim yung tubig. Hindi kalayuan, merong magandang beach, bandaron, na meron ding rock formation. Walang bayad, kasama na lahat yun sa binayaran nyo sa entrance. And then, unli, talon na siya or unli jump. Ang maganda rito, ang linaw ng tubig and then at the same time, malilim yung part ng jumping spot. Bukod sa cliff diving, meron pang magandang mga activities dito na may enjoy. Marami actually for family kasi meron dito mga accommodation. Yun nga lang, medyo pricey. So, ideal lang siya na maging day tour sa mga budget travelers like us. Pero kung meron kayong mas mahabang time, mas maganda magstay kayo or spend a night or two. Diba? So, yun nga lang, mahal ang pagkain dito. So, I suggest magdala kayo talaga ng baon ninyo. Or, pumunta kayo ng busog.
financials nyo. Financials nyo guys. Oy, hi. Alam mo yan. Oh, dali ko. Oh! Ay! Gago ka. Ayun na. Bye mo lang. Okay, 1, 2, 3, go! Mahal ka niya. Huwag kang basta-basta gaganyan. Okay, game. 1, 2. Ano? Yung beach, medyo may mga pebbles. Now, ang ganda ng tubig, medyo malumot lang. Yun is a good place to swim. Malakas lang talaga yung alon. Pero kasi mas mayapat tahimik dito dahil konti lang ang tao dito. And ang ganda, ang dramatic ng look ng mga rock formation doon. May mga puno, may mga coconut trees. Perfect place to stay and to relax na malayo dun sa makapal na crowd. Tapos meron ka dito cliff jumping spot, hindi kalayuan. May rock formation din na very attractive sa mga photoshoot. I'll see you later. Bye! Supper. Hindi ko alam kung nasaan tayo, pero actually nag-explore lang kami. Talagang better way to explore the place, the new place, kung hindi maglakad kayo or magbike in this case. Pero 'di ba, ideally mas maganda by foot, pero ang point is mag-explore kayo kasi discover and then immerse yourselves. Ayan guys, ang mumura ng mga Masarap ulam na. at lutong ulam talaga. Masarap na. Mura pa. Kung budget travelers talaga kayo, ang iiwasan ninyo is yung touristy area. Kasi yun talaga meant for travelers or meant for guests or tourists. Dito, pang lokal kasi to. Ang mga market nila dito ay mga lokal. So, ang mga lutong ulam na to ay hindi para sa amin Imagine talaga. mo, 50 pesos, meron ka. This is our last day here in Bantayan Island, Cebu. And naisipan namin mag-bike uli, of course, kasi 24 hours namin nirent yung bike. And at the same time, meron pa kaming half day. Bago kami pumuntang pabalik ng port, sayang naman yung oras kung hindi natin ma-maximize. Wala naman na kami naka-schedule for today. So, magbabike tayo uli. And then, nandito ulit tayo sa Kota Beach. Diba? How nice. Lalo na siguro kung mas napaaga kami kasi original plan is sunrise. Pero ayan, 7 a.m. na or 7:04 a.m. Kaya wala kaming choice ngayon kundi magpainit. Nandito kami ngayon sa aming weekly break stopover sa gitna ng palayan at gitna ng Nyugan kasama ang aking mga alipores. Pakilala niyo sarili niyo. Go! Alipores number 1. Ikaw. Alipores number 2.